Before our reflection this morning, let us uh, welcome here in our mother church the community of St. Francis de Sales Seminary from Batangas, their formators Father Marco, Father Jajo, and Father Ronyel, the faculty and the seminarians of the seminary. Maligayang pagdating po at palakpakan po natin sila. My dear brothers and sisters, if We will just listen attentively to our readings today. We would need no other explanations or interpretations on how we are to understand the message of the Lord for us today. Dahil napaka-obvious naman kung ano ang gustong mangyari o ano ang gustong maging bunga nitong mga salitang ibinigay na ito sa ating ngayong umaga from the mouth of moses to follow the lord means life from the mouth of jesus to deny ourselves to take up the cross to follow the lord means life and as we are just beginning our lenten journey isang pabaon ang naispo ng diyos sa atin ay ang mabuhay ng may saysay at maging buhay na buhay. Hindi lamang sa panahon na ito, kundi sa pagpapatuloy ng ating buhay sa susunod. Totoo na buhay na buhay tayo. May saysay ang buhay kapag nagagawa natin ang ating gusto, nagagawa natin ang araw-araw nating gawain, o marahil yung mga nakakasanayan na natin. But it is also beautiful to be mindful that although we might do, we might be doing what seems to be ordinary and unusual and, and for us, that could be an entry to our own experience of death sa isa pong malalim na usapan, baka kung masyadong kalooban na natin yung gusto natin ang nagagawa natin o ang nagwawagi. Kung ang mga kagustuhan na lang natin ang nagiging totoo, tayo din ang natatalo, tayo din ang namamatay. Moses and Jesus would be so straight and clear That to have life, remember God, embrace the will of God, and follow God. Because in the end, if we will just follow what we want, or even listen to ourselves unguided or far from God, then again and again, we might enter to our own experience. Of lifelessness or even of death. Our responsorial psalm would be one beautiful expression of this. Who are those experiencing blessed life? To whom shall we call those blessed? They are the ones who follow not the counsel of the wicked, but they are those who delight in the law of the Lord. They are like tree planted running water. They are always fresh. They know where to get their energy. They know where to get their life. Madami po kasing marahil madaling sabihin na buhay na buhay ako. May saysay -say ang buhay ko dahil nagagawa ko ang gusto ko, nagagawa ko ang dapat at nagagawa ko ang mahal ko. Pero mag-iingat tayo. Baka nga buhay tayo, pero hindi naman plano ng Diyos ang ginagawa natin. Dahil ang isang buhay na may saysay at buhay na buhay, nakakapit ang lahat sa plano ng Diyos na buhay. Moses and Jesus would be clear. Yes, enjoy life because that's your talent you're living your life to the fullest because of your capacities and skills but let us be doubly mindful how we anchor our lives to God mga kapatid kung sa Diyos nakakapit ang buhay tiyak na may buhay na puno na puno ng saysay at buhay na buhay na buhay Let us anchor our lives to God uh, as we are just beginning this holy season, that too we all may flourish, bear fruit, and celebrate the Easter celebrations with much joy and love in our, in our hearts.